Ngayon lang ako nakasakay ng elevator. Halos, ano na, mulang pandemic. Pero yun lang, ngayon lang ako nakasakay ng elevator. Ayan, mga guys. Ayan mga guys, pag nasa loob ka lang ng bahay, akala mo, ang hirap-hirap na ng panahon. Yung wala na bang hirap-hirap na ang buhay ng mga tao. Pagdating pala dito sa mall, ang daming tao. Tingnan mo. Tingnan mo. Tama mga guys sa Jollibee. Ang dami pa rin tao dito. So, ibig sabihin, kami lang palang mga mahihirap yung walang pera. Kami lang palang mahihirap yung walang pera. Tingnan mo. Ang dami pa rin tao pala dito. Hindi ko alam saan ako lalabas eh. Tingnan mo. Para na akong tanga-tanga. Saan yung exit dito? Ngayon lang ako nakapasok dito sa SM na to dito sa Monumento. Yung dating Grand Central na nasunog. Tanong ko saan yung exit dito. Parang tanga na ako sa pagdating sa mall. Kasi, alam mo na, mahirap lang si Maminit. Sir, saan ba dito yung nagsisirox? Yung nagsisirox, saan ako pupunta? Sa lower ka ma'am, meron po. Saan ako dadaan? Dito ma'am. Baba po. Ano ba yun? Kanina pa ako na gano'n. Baba po kay ma'am, may escalator po sa gitna. Naku, hindi ko nakita. Dito na lang ako ulit. Yung 2 beses na ako bumaba, sir. Mga guys, naliligaw ko dito. Tanga-tanga ako dito kasi ngayon lang ako nakapasok dito sa SM sa Monumento. Thank you! Naghahanap ako ng paano, magsisipasirox ako ng mga papel ng aking samahang impukan ng tao.